Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan. Mats 4 Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion nagpagkakas ang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Pagklinika 4 Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Babakal sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:26 na sa aga. Oras ginadulong sa inyo sang AO Executive Optical. Love your eyes. Kaginadulong man sa inyo sang D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Kaginadulong man sa inyo sang DTX 500, di superior antioxidant. Kaginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline vitamin C. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon! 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 Saboroso! Wala problema! Salangaw! Kampiyon! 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 Kampiyon!
mayong aga mga kakipoy. Kumusta na kamo na? Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa subong ka edisyon na Webes Hunyo 12. Independence Day today, so that's why nga holiday. Holiday subong ha, holiday bangod kay Independence Day. Kinaselebrar naton ang ika-127 na Independence Day today. Amangkot naton ti may independensya gidman kita, may independence gidman kita. Yung mensahe ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa selebrasyon sang 127 ka tuig anibersaryo sang proclamation sang Philippine Independence. Ang nagpanawagan sa mga Pilipino to value the nation's heritage by protecting their rights and freedoms and using this to uplift and safeguard the people. Muna ang mensahe ni President Bongbong Marcos ha. Agadugang paniya diri suno kay President Marcos mga kakipay. Kung sa din diri padayon. So let us continue to bear the vigor of our ancestors as we defend our nation against those who seek to diminish the strength of our people. Emphasize ang Presidente ang pagkaimportante sa pag-honor ng aton sining priceless freedom by building sang nation worthy sang mga sacrifices nga ginhimo sang aton sining mga national heroes. So nga subong adlaw Webes iti holiday subongod sang ika-127 nga Independence Day celebration. 127th Philippine Independence. Sa mga local government units, sa mga LGU, mayara man mga nanoy-tuhay nga mga programa sa mga local government units bilang nagpatikayon sang programa from provincial government. Si Governor Art Defensor Jr. Ato dito sa Metro Manila dito may kahiwatan, may float dito nga ginpadala ang Iloilo mga kakipa. Oras aton nga pagpangalagad las 11:32 na. Ayon ka mga nakapamatik diri sa 11 Mbps. Mga balita kang public service sa K5 News FM Iloilo. Samtang sa update naton sa impeachment sa kay Vice President Sara Duterte, si Senate President Francis Escudero nagpahayag nga ang House of Representatives dapat nga magsunod sang order of the Senate bilang impeachment court following the remark ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ay kuno ang ginhimo sang Senado ang deeply concerning. Itigin balik sang Senado. No, ti suno kay Romualdez nga ang Senate Impeachment Court sa pag-move to return ang pagbalik sa House of Representatives ang Articles of Impeachment kontra kay Vice President Sara Duterte
was deeply concerning as the certified that the complaint was not unconstitutional. So ti ambal sang House of Representatives ang ila sininga ginhimo ang nakasunod sa aton sininga 1987 nga konstitusyon. Kag ang impeachment trial daw hindi man ibago kay ti may mga impeachment pa before. Saka na the Chief Justice Corona ang iban pa galing kay ti nakadepende mga kaki 5 sa mga intereses ang aton sini nga mga senador. O din ba lang interes nyo sa tao kung sa isa ka individual ang ginaproteksyonan sini nila. Kamu nang masadya subong pero hindi na para sa tao kundi para na sa pilalang ka mga tao ang ginaproteksyonan sini nila mga kaki 5. Damo rason, no? Kung hindi gusto, damo rason. Kung hindi naluyagan, damo rason. Kung hindi maayo para sa ila, damo rason. Pero kung madamo, kag maayo para sa ila, ati maayo man ang rason nila. Igwa niya subunti ng mga kaladlawan Nakibot niya ni si Senate Minority Leader Senator Aquilino Pimentel, Coco Pimentel the third. Kadamo kali sila, 5 lang sila yang way nagpabor nga ibalik ang articles of impeachment sa House of Representatives. Aton sini mga balita lokal. Estudyante ito lang nga nabungguan sang ambulansya sang Police Regional Office 6. Sa distrito sang Haro ang napatay. Napatay na. Na to na karon ang follow-up report niya kag maapat nga mga kandidato sa pagkakonsihal sa syudad sa Iloilo. Wala maka-file sa ila sining statement of contribution and expenditures konsusi. Ay nga wais laya kapailaw sila no? Dapat pa-file gid mo. Ay diri nyo mapabalo sa Comelec ang inyo gasto kag ang inyo sininga contribution and expenditures nyo. Apat ng mga kandidato sa pagkakonsihal ay ka-file sang susi tinatapos ng deadline. Samtang Iloilo City Police Office nakaristo sang 8 ka mga persona takip ng isa ka elected officials nga nagabayular sang eleksyon gun ban. Ang eleksyon gun ban natapos na sang kahapon. Alas 12 kagabi June 11 ang election gun ban. Check nato ni kung pilagid ka bilugan kay may barangay opisyalo elected nga opisyal sa barangay. Isa ka elected opisyal nga nagbayular sang election gun ban. Basi mambal sang way sakbalo tingang way kakbalo kay elected official ka. Way kay mok balo nga may election gun ban. Ang iban pa nga mga balita mga kaki-5 Diri sa aton sini nga panglangan pangalagad sa 11 Mbps. Ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Ang D3 Bio mayo gini para sa malikawan nato ng trangkaso, hilanat, sipon, kag ubo. Mayo man ini para sa impact subong para sa dingge. Malikawan nato ng dingge, impact sa trangkaso, hilanat, sipon, kag ubo. O naga D3 Bio kita. Ang D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Ka-star ka ba sa balaon kag matubing nga lugar nga paborito balayan sang lamok? Taas balang imo hilanat kag may kaupod nga pagsakit sa ulo, pagsuka kag pananakit sa kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pula nga rasis nga nakatubo sa imo guya kag dugan. Ini tanan ang patimaan kag simptoma basi may dinggi ka. Kani magtumar ikaw sang D3 Bio.
Ang D3 Bio, ang superfood supplement nga ginhimo gikan sa extra virgin coconut oil. Ang vitamin D3 nga pareho nga maayo nga natural antimicrobial properties. Binabatok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides halin sa D3 Bio. Halin sa extra virgin coconut oil ka parte sa D3 Bio ang ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin halin sa D3 Bio ang gina-consider isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Pinapanami man sang D3 Bio ang medium chain triglycerides ini ang pag-usar sang vitamin K sang aton sining lawas. Ang vitamin K, isa ka fat-soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo o nadinggi ka. Pinapanami man sa D3 Bio ang pag-usar sa mineral nga calcium na gabolig man proseso sa platelet aggregation para malikawan sang lawas ang bleeding kung naimpiktar ka sang dengue. Tinluan ang ogsaran para di pagbalayan sang labok na may dala sang dengue virus. Dikawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan kag mag D3 Bio. Di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto ka magayo? Mag D3 Bio ka. Gusto ka nga ini magmasakit? Mag D3 Bio ka. Kag parisa naton sang Mighty C. Alkaline nga vitamin C. Number 1 nga vitamin C ini subong sa bilog nga Pilipinas ang Mighty C. Kaya ang Mighty C ginpabaskog para sa mabaskog naton nga immune system kag mabaskog naton nga resistensya sa lawas kontra sa mga balatian. Mayara man Mighty C syrup para sa mga kabataan. Mga ka-K5 para magpabiling kita nga healthy, mag D3 Bio kag Mighty C kita adlaw-adlaw. Kalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicina Wellness Center, available nationwide. I-order mo na sa Shopee, Lazada or sa TikTok. Idulong sa inyo mga puluyan kag available man sa mga product center ni Dr. Ramil Oy nationwide. At diri sa syudad sa Iloilo, ari sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center, diri sa Ilo Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Para man sa Orbi Street, malapit sa Public Market sa Miagao, Iloilo. Sa Coast Mart, Talinog, Iloilo. At sa Salvacion Street, Pasig City, nga may libre nga consultation kag check-up today. Ay hambal ni Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Maposponggan nga ini ka magbalatian. Kung nagatumar ikaw sa D3 Bio, Mighty C, kag DTX 500. Ay mabudlay bulngon kung nagabalatian ka na. Standby dugay-dugay gabalik kita mga ka-K5. Damo mga komersyal naton nga marawig nga dabo ka-K5 Lawrence, no? Ay bubuotan ni kag mabalik lang kita karon aton sining pagtapos ang DTX 500 Health Alert at subong man sang aton nga Network News, Mighty C Network News diri mga ka-K5. Mayong agalang dira sa mga naga-live via on air kag online, no? Mayong odto lang sa inyo tanan-tanan kay Ma'am Bing sa PSJ sa Singapore. Kay Sir Hodlom Montana, mayong odtogid kay Ma'am Winifreda Sarmiento. Kay Ma'am Bing sa PSJ, Ma'am Laura Subakaysay, Ma'am Nadilin Siautong, Ma'am Marie Talia Mitsilina, Sir Edgar Badbaron, kag Sir Macjo Binabides sa Pinutiyo. Salamat kita sa iban pa naton nga mga listeners via on air kag online via 88.7 K5 News FM Iloilo. Standby mga kabalik kita sa dugan naton nga mga impormasyon nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. K5. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo.
Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, kumato siya. No? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa kapulis. Naginalantaw, pagpangimot ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama Ako lagi. na eh, hindi ako ka, ano, wala na ba tabos ako na, luha ko. Habi man ang pasko. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina nakabato na ako na. Daw ka, happy birthday. Sana malala ko na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Naging daan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsalig. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Mag-ina pa kayo sa Nagapapatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon.
sa gamay ko, gusto ko magkat ako sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sini nga mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtawron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! Sabi mo ginabat yan naman na. Oo. Pipi ko matim na ganito sa kakadlaw lang ganito ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damong gani namon Sa matripon kami ka Soriana kami nga Mex, damong go ko mo ni Mex, so pamatsaga ko, duga field reporter man ko mo.
Pero wala man imposible. Oo, daw na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gid nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya, ang mga lingwahe, lagal hindi ko abi kabalogin mag-kraya. Pero manami bala sa balasagon. Kaya ibisan din ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. So, ang na-excited sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo ka to, ma'am. Ay mamati gid kami. Ay, ma'am, nagdaog ako. Present, present. Gamawa kami na. So, naga-banding-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung idira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon na nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa Dalanon may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape mga kwarta nga nadagan nila ginatipon na nila ma'am share tayo dito ma'am mga pikita mamahaw kita gabakal sila sa mga pizza so ang K5 ga help man sa amon we're in nga mag broadcast sa isa ka namon sa liwat ako si Sheena May Pagulong Novelonio nagaobra diri sa WBTC hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Aporo de los Pueblos no yan nananian na sila kaya kay Sir Reka kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya o po doon magasagad ka kwan sa komentaryo sa ilang nga programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 iguguro nga kwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Ang subong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sagaya. Bala na mga kikaingod na mo na basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya. Nagayuhom, yung ko na bala, ang balas ng Ampalaya extract at chia seeds. Sabang nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc, for ano? Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito?
Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Nako. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical atensyon, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang Mighty naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan ko, nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week lang ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500 bilis sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ng Mighty C, the alkaline vitamin C para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, ha? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan. Naku, only sarap rice. kumain. Ayon nga sa mga health experts, no, na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap na alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Headline. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, House of Representatives ipinagpaliban ang pagtanggap ng impeachment articles laban kay Vice President Sara Duterte. K5 News FM Olongapo Station Manager Miss Eileen Cuevas Sanchez binigyang pagkilala ng DOST Zambales. BIR sinimulan na ang pagpapataw ng 12% of VAT sa mga non-resident digital service providers. Samantala, Araw ng Kalayaan ipinagdiwang sa Iloilo. Lokal na pamahalaan ng Malay Saklan muling nagsagawa ng underwater and coastal cleanup drive sa Boracay. Samantala, pagresponde sa loob ng 3 minuto, tiniyak ng pulisya sa Tanhay, Negros Oriental. 20 pesos kada kilo ng bigas hindi pa rin ipinatutupad ng Kadiwa Store sa Antique. Isang lugar sa Negros Occidental ginawa umanong tapunan ng mga sanggol. At Philippine Army personnel patay matapos bumangga ang minamaneho motorsiklo sa Misamis Oriental. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas! Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, ipinagpaliban ng Kamara ang pagtanggap ng Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte na ibinalik ng Senado. Ayon kay House Deputy Majority Leader Ino
D, hinihintay muna nila ang sagot sa clarificatory questions mula sa House Prosecution Panel. Nilinaw naman ng Kamara na hindi malinaw kung bakit ibinalik ng Senado ang reklamo, kaya't kailangan nilang magsumite ng sertifikasyon na tumupad sila sa constitutional requirements at ng resolusyon na mula sa 20th Congress na nagsasaad na porsigido silang ituloy ang kaso. Ayon naman kay Representative Jervel Luistro, hindi ito pambabastos sa proseso kundi bahagi ng pagtitiyak na legal at maayos ang lahat. Network News. Network News. Samantala, K5 News of Olongapo Station Manager Ms. Eileen Cuevas Sanchez binigyang pagkilala ng DOST Zambales. Ang kampyon na balitang yan, hati ni K5 Marta Madalbalyaw. Isa si Ms. Eileen Cuevas Sanchez, Station Manager ng 88.7 K5 News FM Olongapo sa mga bagong grind experts na itinalagaan ng DOST PSTO Zambales. Bukod sa pagiging kilalang personalidad sa radyo, siya ay aktibong tagapagtaguyod ng mga programang makakatulong sa komunidad. Ngayon, bahagi na rin siya ng Grassroots Innovation Technical Evaluation Committee na tumutulong sa pagsusuri ng mga makabagong ideya mula sa mga mamamayan. Bilang media practitioner, mahalaga ang papel niya sa pagpapalaganap ng mga impormasyon tungkol sa mga inobasyon. Malaki rin ang maitutulong ng kanyang karanasan sa pagbibigay ng suporta at boses sa mga local innovators ng Zambales. Sa kanyang gabay ay mas mapapalakas ang ugnayan ng grind programs sa mga komunidad. Sa tulong ni Ms. Sanchez at ng iba pang eksperto, mas malawak ang kaalaman ng publiko sa mga programang pang-inobasyon ng DOST. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Martha Madalbalyaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Samantala, ipinaalala naman ng Bureau of Internal Revenue o BIR na epektibo na ngayong buwan ang pagpapataw ng 12% of value-added tax o VAT sa mga non-resident digital service providers tulad ng mga streaming platforms. Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr., kailangan magrehistro online ang mga naturang digital platforms, magsumiti ng VAT returns at magbayad gamit ang BIR digital system. Para sa mga walang pisikal na opisina sa Pilipinas, maaari naman itong gawing online. Inaasahan ng BIR na makakaliko na humigit kumulang 10.8 billion pesos na kita mula rito pagsapit naman ng huling bahagi ng taong 2025. IDC Network News. IDC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Araw ng Kalayaan na ipinagdiwang sa Iloilo. Balitang hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Ginunita ng Iloilo City Government ang ika-127 na araw ng kalayaan sa City Hall ngayong Hunyo 12. Kaugnay nito, ipinahayag ni Iloilo City Mayor Jerry P. Treñas na mahalaga ang pagtutulong-tulungan ng mga Ilonggo sa pagpapanatili ng mapayapa at maunlad na lungsod. Nag-perform rin sa nasabing programa ang Tribo Silak ng Iloilo City National High School kung saan iwinagayway ang bandera ng Pilipinas. Nagpapasalamat rin ito sa lahat ng mga Ilonggo sa pagsuporta sa kanyang administrasyon dahil ito ang huling araw ng kalayaan ni Treñas bilang alkalde. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Gayun din, lokal na pamahalaan ng Malaysaklan muling nagsagawa ng underwater and coastal cleanup drive sa Boracay. Ang Kampiyon na Balitang yan, hatid sa rin ni K5 Leonardo Viray. Muling nagsagawa ng underwater and coastal cleanup drive ang Project Pristine sa isla ng Boracay.
Ito ay bilang pagtalima at pagsuporta sa pinapatupad ng lokal na pamahalaan na Municipal Ordinance No. 084 Series of 1995 o ang ordinansang nag-aatas sa mga may-ari ng mga negosyong establishmento, mga bahay na tirahan o mga paupahan nito na isagawa ang kalinisan ng kanilang lugar o ang inisyatibong Tapat Ko Linis Ko. Ang Project Pristine ay bukas sa lahat ng mga organisasyon ng mga tao, asosasyon, kooperatiba, volunteer at mga establishmento sa isla ng Boracay na lumahok sa regular na paglilinis sa baybayin at ilalim ng dagat. Bahagi rin ito ng kanilang tugon sa epekto ng panahon ng habagat kung saan patuloy na nagdadala ng napakaraming basura at marine debris sa baybayin ng Boracay. Para sa Mighty Sea Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. IC Network News. IC Network News. Samantala, pagresponde sa loob ng 3 minuto, tiniyak naman ng pulisya sa Tanhay Negros Oriental. Ang detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 James Banduquillo. Tiniyak ng Tanhay City Police Station na makakapagresponde sila sa mga krimen sa loob ng 3 minuto basta't nasa loob ng poblasyon area lamang ang mga pangyayari. Ito ang sinabi ni Police Lieutenant Dominador Makay, Deputy Chief of Police ng Tanhay City Police Station sa programang North Watcher Service sa K5 News FM Dumaguete noong linggo. Ayon kay Makay na mahirap abutin ang 3 minutong response time at kahit 5 hanggang 10 minuto ay mahihirapan pa rin sila kung nasa Bulumuduking Barangay ang kanilang response area. Matatandaang ipinag-utos ng bagong chief ng Philippine National Police na si General Nicholas Torre III ang 3 minutong emergency response time ng pulisya sa buong Pilipinas. Ayon kay Torre, ang direktibang ito ay alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang maramdaman ng mga tao na sila ay ligtas at makita na mapayapa ang buong komunidad. Gayunpaman, sinabi ni Makay na gagawin nila lahat upang masiguro ang kaligtasan ng publiko at mapanatili ang kapayapaan. Ako si K5 James de Trebayo Banduquillo para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. IC Network News. IC Network News. At 20 pesos kada kilo ng bigas, hindi pa rin ipinatutupad ng Kadiwa Store sa Antique. Detalye ng balita, hatid naman ng K5 Family Palanog. Kasabay sa pagbukas ng Kadiwa ng Pangulo sa Business Park San Jose Antique kahapon, June 11, nananatiling hindi pa available ang 20 pesos kada kilo ng bigas sa probinsya. Ayon kay Provincial Agribusiness Coordinator Ms. Betty Baldevia na hindi pa rin ito available sa Kadiwa Store sa Antique dahil ang guidelines sa pagbenta ng nasabing halaga ng bigas ang nasa Department of Agriculture Central Office pa at patuloy na fina-finalize. Dagdag pa niya na hindi pa nakatanggap ang gobyerno probinsyal ng nasabing guidelines dahilan na hindi pa ito magawang mabili sa Kadiwa ng Pangulo sa probinsya. Nilinaw din ni Ms. Baldevia na ang bigas na binebenta sa Kadiwa Store ay ang mga local product na mga local farmers sa probinsya at hindi ang pinangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na 20 pesos kada kilo na bigas. Kasama sa mga binebenta sa Kadiwa Store ang agri-fishery products, food and non-food, processed foods at kalahating sako ng bigas na special offer ng Kamapat Agricultural Cooperative na maaaring mabili sa halagang 950 pesos. Layunin din itong matulungan ang mga lokal na magsasaka sa pag-promote ng kanilang mga lokal at murang produkto. Nabatid na hanggang ngayong araw, June 12, ang Kadiwa ng Pangulo kung saan isinasagawa naman ito 2 beses kada buwan. Para sa Mighty Sea Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. IC Network News. IC Network News. Samantala, isang lugar sa Negros Occidental ginawa umanong tapunan ng mga sanggol. Balitang hatid sa atin ni K5 Sunshine Lacson. Ibinulgar ng Social Welfare and Development Office sa Talisay City sa probinsya ng Negros Occidental na matagal nang ginagawang tapunan ng mga sanggol ang kanilang lugar. Noong araw ng Linggo, Hunyo 8, isang sanggol na naman ang iniwan sa jeep na nakaparada sa gilid ng kalsada sa Barangay Zone 8. Sa tulong ng CCTV, nakuhanan ng footage ang ginawang pagtapo ng isang binatilyo sa babaeng sanggol. Naniniwala ang ilang netizens na ama ng sanggol ang nakita sa video footage.
Ayon kay Junela Madrona ng Talisay City Social Welfare and Development Office, hindi pa rin matukoy ng mga otoridad kung sino ang mga totoong magulang ng mga bata na itinapon sa kanilang lugar. Sinabi rin ni Madrona na inaalagaan na lamang ng mga social workers ang mga bata upang mabigyan ng pamilya at magandang kinabukasan. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5 Filipino Army personnel patay matapos bumangga ang minamanehong motorsiklo sa Misamis Oriental. Detalye ng balita, hati naman ni K5K Buscaino. Patay ang Philippine Army personnel matapos bumangga ang minamanehong motorsiklo sa truck ng mga kabaong sa Misamis Oriental. Ayon kay Villanueva Municipal Police Station, Traffic Investigator Corporal Harry Rodrigo na destino ang namatayang 33 anyos na si Rizboni Pasto Verde Almiranes. Sa Malitbog, Bukidnon, nangyari ang insidente sa National Highway ng Villanueva, Misamis Oriental. Papunta ng Taguluan ang motorsiklo na minamaneho ni Almiranes habang galing ng CDO ang wing van at pabalik na ng San Franz, Agusan del Sur, makaraang maghatid ng mga kabaong sa St. Peter. Sinubukan pang iwasan ng truck ang motorsiklo, ngunit bumangga pa rin ito sa kanang bahagi ng bumper ng wing van. Di naman laseng ang biktima at nakasuot pa ng helmet. Sinubukan pang i-revive si Alminares. Di nagtagal ay namatay rin dahil sa natamong injury sa ulo. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Umakyat na sa mahigit 55,000 ang nasawi sa patuloy na pag-atake ng Israel sa Gaza. Ayon sa Gaza Health Ministry na ang nasabing bilang ay mula ng paigtingin ng Israel ang pag-atake nito pang October 7, 2023. Aabot naman sa mahigit 127,000 ang naitala nilang sugatan mula nang magkaroon ng nasabing pag-atake. Base sa record na mayroong 4,821 na Palestino ang nasawi habang mayroon 15,353 ang sugatan matapos na mabigo ang ceasefire nito lamang buwan ng Marso. Network News. MyTC Network News. At mga K5, sumain nyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Olongapo, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Eileen Cuevas Sanchez sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita K5 Clarissa Berha para sa Kampiyon na Istasyon K5 News FM Philippines. You're listening to 88.7 K5. Publiko. Pantera noon. K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. BPS. MBPS. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. So mga balita ang public service sa K5 News FM Iloilo. Sa aton sini nga mga tagpalmati subong edisyon sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Ang oras mga ka-K5 las 12:17 na sa hapon. Ay din siya patay naman ni ka-K5 Loren nga gandar pa ni Seman. Gaandar pa sayo. Dali lang ha. Standby mga tagpalamati naton diri sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps. Daw kuan pa sayo. Oh, liyo ko be. Daw kuan pa sayo. Dali lang.
Diri sa aton sini nga pagpangalagad sa subong ka edisyon sang 11 Mbps diri sa Key 5 News FM Iloilo. Timusta na kabuda sa aton sini nga mga tagpalmati ang oras. Last 12:17 na sa hapon ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 de superior antioxidant. Para malikawan nato na makabamatay nga kanser, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan nato ang mga komplikasyon nga dala sa baratian bangod kay may diabetes kita, magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Kag kung gusto naton magdubong aton sini nga blood sugar, mag DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 de superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. John Sabio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Nakita mo na ba mga Balik kita sa aton sining nga pagpangalagad subong sining nga hapon na 11 Mbps mga balita ang public service sa Key 5 News sa FM Iloilo. Check nato ang report ni Key 5 Karen Badilla. Standby kay Toto Did sa kay may nadakpan naman sa on the spot ka nagpamati sa Key 5 News FM. Sa aton sining nga okay ka may kapi ka. Aton mga Key 5 solid nga mga tagpalmati nga wala nagalinalin, wala nagalisoliso. Nga ara lang pirmi nakalansang ang ila sini nga dial sa radyo sa 88.7 MHz sa FM band. Ang Key 5 News FM Iloilo. Base kon kamo madakpan naman nga nagpamati sa radyo, hindi sa Facebook may isa kamo kabaks ang DTX sa coffee mix sa mga Key 5. Malawasin ha, tagaan ka sang kupon ha. Sa aton sini nga Key 5, dakop ka ilogo mo promo. Pag dakop si mo da, may isa ka box ang DTX coffee mix, may isa ka kupon. Pero kung nagagamit ya pa sa mga produkto ni Dr. Amiloy sang DTX 500, may TC, Ditribayo kag DTX coffee mix, may additional ka nga kupon. The more coupon you have, the more chances of winning. Ang kupon sa sulatan mo, pilapan mo, ngalan mo, edad, address, cellphone number, pirma. Importante ning cellphone number kita tawagan ikaw kay magadraw kita, magagabot kita sa mga coupons diri sa mga public affairs program sang Key 5 News FM Iloilo. Kag kung ikaw ang magabutan, tawagan ka kag masabat mo gilayon. The next day, kadtuan ka kag madalas ang box. Ang Key 5 News FM sa imo balay, may duha ka mga dice. Isa ka dice may cash prizes 2,000, 1,007, 1,500, 1,500. Ang isa ka dice may appliances katulad sang electric fan, rice cooker, blender kag iban pa. Kag sa sigurado, pag dako pa lang si mo, may isa ka nakabox ang DTX coffee mix, kung magdaog ka pa sa Key 5, dakop kay logo mo, promo ko rin ako gidsan sa may kape ka na, may cash prizes ka pa, kag may mga appliances ka pa. Diri lang sa Key 5 News FM Iloilo. Pasalamat ini for making us number 1 ang Key 5 News FM Iloilo. Check nato na mga report ni Key 5 Karen Badilla sa ato sining patrol. Adamo sa mga report sa buong patrol tao.
ang ICPO ni nakadakop sang isa ka elected official nagbayular sang election gun ban. Kayang gun ban nato natapos na alas 12 kagabi June 11 12 noon. Subong why na gun ban subong sa may mga lisensya kag may mga PTC4 legal ang pusil. Kag-iban pa nga mga balita sa patrol tao po sa kay K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Karen. Diyan ang sa Subong no may since nga nagtakop na ya kahapon alas 11:59 kagabi K5 diyan June 11 ang ining Comelec gun ban sa kabugusan may ara sa 82 ka violators na aresto ang atod niya nga kapulisan diri sa bugos nga Western Visayas ka K5 dyan. Sa pag-update naton liwat kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ang spokesperson sa PRO6 ka K5 dyan ginpahayag sini nga ti 34 sa gihapon ang violator sa Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO, 19 sa Capiz Police Provincial Office o kon CPPO, 8 sa Iloilo City Police Office o kon ICPO, kag Antique Police Provincial Office, 5 sa Regional Mobile Force Battalion 6, kag 4 sa Aklan Police Provincial Office, kag Guimaras Police Provincial Office ka K5 dyan. Kag according dire sa information man nga nakuha naton sa ICPO ka K5 dyan, ngati sa 8 ni ka naaresto nila, may isa diri ka elected officials pero sa subong gina-verify ta pa ni kung sino ini nga elected official pero sanggin pamangkot ta kaina si Lieutenant Colonel Arnel Solis tigin pahayag sini sa aton ka K5 dyan nga ang ining ang elected official kung hindi kita magsala ka K5 dyan, madumduman ining kuan bala ang first violator gito sa gun ban na si Ayan Suliva pero ipa-confirm ta na ka K5 dyan kung siya gid man ang elected official. Hindi na siya elected official. Oo, hindi siya elected official pero siyang una gid nga nadakpan. Oo. Okay. Pero amo pa ni sa Subong no, ang gina-verify naton kung sino ni siya nga elected official ka ang budlay galing K5 Karen ning privacy law bla ng buisit kani. Mga violators hindi malawag ngalan nila kay may privacy law kuno. Nagimo na sang krimen nagimo na sang mga violasyon sa aton kasuguan ni pamalawag ngalan nila. Mga buisit. Dapat ni i-amend ning pan mo ang privacy law nga ini Di para sila karon kung mga kriminal da, kung ano da, no? Mga polis nga na-dismiss sa serbisyo, ini naton mapalayag kay privacy law naman ang ginabangil nila. Ano pulos na lang abis na? K5 Karen? Yes, correct ka K5 dyan. Ti sa Subong, hindi pa rin matumod kung sino gini nga elected official ang nadakpan no, diriya sa ICPO. Pero based man diri sa City Election Monitoring Action Center ka K5 dyan o konsema, ngati ang ining mga na-confiscate nga armas tuthang, siyam ni kabilog ka K5 dyan, nalakit diring anong ka pistols, 2 ka revolvers, kag isa ka light weapon ka K5 dyan. Pero so far, suno sa kay sa information din nga nakuha naton from ICPO, ngati 3,339 tanan ka Comelec checkpoints ang napatigayon sang ICPO ka K5 dyan sa tion niya sang election period. Ka K5 dyan, no? Humalinis ang January 12 hasta June 11 sang gabi ka K5 dyan. Pero ang gindugang man diri sa aton kaina ni Colonel o ni Lieutenant Colonel Arnel Solis ka K5 dyan nga sa kalabanan ni sa mga pusil nga napang confiscate sang aton nga kapulisan ang paagi sa police assistance or bala may mga reports sila nga nabaton ka K5 dyan, no? Nga may nag-indiscriminate firing sa lugar or di gani may alarm and scandal nga may bit-bit yang pusil ka K5 dyan kag iban sa Comelec checkpoint sa din hindi lisensyado ka K5 dyan ang ilaya nga mga armas luthang. Okay. Ang kuan na kay ang violator ikaw sang gun ban, no? Comelec election violation nimo. Hindi ikaw ay isang provision na kung mangin guilty ikaw ka K5 Karen. Yes, correct with K5 dyan. Okay. By the way, kumusta na to ang nabungguan sang ning ambulansya sang Pro 6?
Oo, kaki-5 dyan, kaina, mga alas 2 isang kaagahon, nakabaton kita sang information, kaki-5 dyan, nga ginbawian, ginisang kabuhi, ang 18 years old, nga babayi, kaki-5 dyan, nga nabungguan sang ambulance, no, sang Regional Medical and Dental Unit, sang Police Regional Office 6, sang June 4, kung madumduman, kaki-5 dyan, ang area ni, dira lang din sa may sa piyak na dalan sa tabok sang Westwood subdivision sa pero sa area na niya sa barangay Dungunbi sa Haro kaki-5 dyan natabo ini alas 4 sang aga ang ining bata kaki-5 dyan or ang estudyante nagtabok ni siya kaki-5 dyan ara na din siya mismo sa pedestrian lane pero nag-alang-alang ni sa pagpreno ang driver na patrolman sa ambulance ni kaki-5 dyan kung sa dinti nalabot niya gid no ang ining victim kag nagtabog kaki-5 dyan ti nakaangkon ni sang pila sa ulo ang ining estudyante kag according diri sa investigator man sang traffic enforcement unit nga since gindala ang victim sa ospital why na nisang improvement ang iya nga sitwasyon kaki-5 dyan kag din paidalom siya sa pila no ka mga nagkalain-lain nga operation hasta nga ti kaina sang kaagahod ginbawi ang gid sang kabuhi ang ining estudyante kaki-5 dyan tik ang driver sang ambulansa din priso pa wala kaki-5 dyan bari ara sa gyapon naga-duty no pero sunod diri sa PRO6 nga nga nakadepende ni sa decision sang family sang victim kaki-5 dyan kung mapasaka sila sang kaso o kung hindi kaki-5 dyan sa ining patrolman nga driver sang ambulance sang time nga nakabunggo siya no may karga siya nga pasyente o ay man o wala man kaki-5 dyan kay ni siya going ni siya sa Iloilo Police Provincial Office mapasan na Barbara ni siya kaki-5 dyan okay. So, istoryahan nila na kiti, napatay na niyo. Laban-laban na mapasaka, ginakaso yung pamilya sang biktima eh. Yes, sa kay Ferdinand, especially nga yung victim, insakto nga... Pedestrian lane pa? Oo, sa pedestrian lane pa siya kay 5 dyan. Okay. Salamat yan. Salamat yan kay 5 Karen. At ini nga balita, ang inadulong sinyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag sa maayong nga benepisyo sa aton nga lawas bangon sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extra. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat sa report ni Kaki5 Karen Badilla. 11 Mbps. Check naton si Kaki5 AJ Cordoba si Toto Dids. May nadakpa naman sa kapamati on the spot sa K5 News FM mo. Sigurado may isa na sa kabak sang DTX Coffee Mix. Kag may coupon siya. Dakot sansa makadaog sang kas kag appliances. Kaki5 Toto Dids. Toto Dids. Toto Dids. Ay suro daw. K5. Toto Dids. Okay kasi. Abi patuon. O ti arara patuon na gid mayo. Ara na to na. Ano to na? Ti ara na kasulod na. Kasulod na. Okay, sige okay. Dakpa naman. Dakpa naman kay kita dyan. Actual no sa paglibot-libot naton sa barangay Dalabago naman kita. Nanuot-suot Kung sa din, no, isa na naman ka karinderya ang nag-andar gid kay 5 dyan ng ilang radyo sa programa sang kilala ko Kilala mo na? Kilala ko? Kilala mo man? Kilala man ni Paul Diadana? Yes. Tingang pamati islaw? Mentor ni siya ni Kakibay Paul. Gali. Sige. Sino na? Si Kuan na, si Kakibay Jan Sapyo. Sige, laro mo mahal, patanda lang karon. Tingin tagaam na sa isa ka box ang DTX Coffee Mix? Nakabato niya nakikita dyan isa ka box na DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ha, swerte sa kay healthy coffee na. So pamatian na tumala kay dyan si Ma'am Lia Kasipli Bayaw ni Ma'am Maricel Kasipli, solid gid nga listener natin bla. Solid supporter si Ma'am Maricel. Amo nang dapat tagaan ng mga solid gid yang mga listeners bla. So pamatian natin kay dyan si Ma'am Lia Kasipli. Subong aril magmaritan diri sa barangay Balabago yata nabi kung sa din may sa naman diri ka
Karinderya, nagapamati. Isang lugar sa Negros Occidental. So confirm, K5, sundon natin. Mother, may yung udto. Sige, tapos na anay. So lato-lato natin si Mother kay do medyo masakop pa. Mother, may yung udto, tigandar kitingin mo nga radyo, no? K5 it. So magluwas mo sini oras, ano kapag oras siya nagapamati sa K5? Hasta magapon. Hasta kinamagapon. Ano ka mo oras go pinadihaw? Sa mo. Dire. Dire? Oo. Aga pa alas 5. Alas 5. So, bati amo na dira ang mga programa sa K5. Nga kumadakpan ikaw. Mayari ikaw mga premyo nga pagkabato noon. Dakpan ka kapamati. So, kay nagadakpan tayo ikaw kapamati ka sa K5. Okay ka. May kapi ka sa K5 Joseph Emily Ilo. Ano mambal mo sa kay Doc Ramil Oy kag sa K5 Joseph M. Kay ikaw nakabaton diri sang kampiyon nga kapi. Salamat sa K5. Yabi, pangagdaha abi ang nagakalaon diri sa inyo. Kag iban pa nga mga kilala mo nga nagalantaw sa imo subong nga para sila mamati kag para sila makabaton man sa mga papremyo nga alin sa K5 kag kay Doc Ramil Oy. Agdaha sila abi? Pamati sa mo sa K5. Para nga kamo makabaton man. Makabaton man. Sa mga papremyo ni Doc Ramil Oy. Sa kape ni Doc Ramil Oy. Sa mga produkto ni Doc Ramil Oy, ano nga mga product ni Doc Ramil Oy ang imo dira nga ginagamit? Ang may tise. May tise. Ditribayo. Duwa gid mo ginagamit. So kay nagagamit ka sa may tise kag Ditribayo, may ara ikaw sang another coupon. Ang coupon ginadroy na siya every week. May chance ka magdaog sang cash kag appliances. Ano pangalan mo gani? Lia. Kasipli, no? Sige ma'am, thank you so much. Kaya ano mo si Ma'am Maricel? Bayaw. Bayaw mo. Sige. Ma'am, thank you so much kid kag mayong utulan sa liwat. God bless. Kampiyon gid K5 dyan. Okay. Okay. Kampiyon. Kampiyon na. Oo, kampiyon gid. Sige. Kampiyon. Oh, te pila ka bilog kupon natag mo siya to? Tatlo kay gagamit sa mga product ni Doc Ramil Oy. Kaya nagapamati siya sa aton. Okay. Salamat kid Tuto Dids. Sige ka K5 dyan nung inigabalita nung ginadurong na kinyo sa kalwan sang Ditex Openix nakakapigan na dito kus kapan nagikan diri sa Barangay Balabago Haraw ni si K5 AG kunto pa para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo number 1 nakita K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat sa ka-report ni ka K5 AJ Cordova. Ang aton sining okay ka, may kapi ka, kag K5 dakop ka ilogo mo promo. Mayong hapon lang dira kay Sir Kevin Ortiga. O kay Sir Kevin Ortiga gapamati dira sa Burgos La Paz. Burgos La Paz ha. Madamo gid nga salamat kay Sir Kevin Ortiga. Nga gapamati subong dira sa Burgos La Paz sa Iloilo City. Imulat ng iyong mga mata. Ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang DTX 500 de Superior Antioxidanta. Magtumar kita sang DTX 500 malikawan naton ang makamamatay nga kanser. Isa ra na ang sarcoma. Ang sarcoma isa ka rare o kontumalagsahon nga sa isang kanser apang ini isa sa mga pinakabudlay bulngon. Ilabi na gid kunyara sa late stage. Duwa ka klase sang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontiil, 30% sa tiyan, kag 10% sa ulo kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors kag kapataas ang risgo sa pagtubo sang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pagubag sang parte sang lawas, genetic disorders or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sa sarcoma: pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, hindi magiyong nga joint, tinali nga pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag ipan pa nga sa isang kanser, mag DTX 500 kag Mighty C kada adlaw. Puno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agod mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids, sang kag polyphenols alin sa DSA o condensed sugarcane extract sang DTX 500 sa pagdevelop sang kanser. Samtang ang Mighty C naman isa ka alkaline nga vitamin C
nga kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capabilities. Agod patyo ng mga guba nga selula sang lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo ang mga bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon mag-DTX kag Mighty C adlaw-adlaw. Ang aton silingay nun kay sigurado nga healthy kita mga kakifay. DTX 500 kag Mighty C di kalidad ini nga produkto ni Dr. Amiloy. Sang klinika di alternatibo medicina and wellness center available nationwide sa mga product center ni Dr. Amiloy, Luzon, Visayas, Mindanao. Pwede niman ma-order via Shopee, Lazada or sa TikTok, add to cart, idulong sa inyo mga puluyan. Kag pwede niman ma-order o mabakal sa mga product center diri sa siyudad sa Iloilo. Ari sa Iloilo Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Sa Miagaw, ara sa Orbi Street, Miagaw, Iloilo. Sa Kalinog, Iloilo, ara sa Costmart, Kalinog, Iloilo. Kag sa Pasig City, ara sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Na sa buong adlaw Webes, may libre nga consultation kag check-up. Maingod to lang na liwata sa aton mga live on air kag mga viewers nato kay Sir Arman Guay. Sir Arman, mayong hapon nanda. Sa imo salamat gid kay Obregon Tolentino. Obregon Tolentino mayong hapon nanda no kay Ma'am Maricel Baloro Kasiple dira sa Balabagoharo, Iloilo City. Kalagan ng kali sa paa. Pabalik kita dugay-dugay sa dugang pang mga informasyon ka mga balita mga kakifay. Pagkatapos gid lamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pakita ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang maglubog sa bagunga paglaon. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Government Week. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko na sa ito. Ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil mga actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapaslis ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magkapagalan sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay.
si K5 Manilin Abarawan o kung mas kilala bilang Manilay Mane. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadadaglan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Mituy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninungha nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga naging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magapugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sa 11 Mbps. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng tali sa paa, imulat ng iyong mga mata,
Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. Balik kita sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-Key 5 diri sa 11 Mbps. Mga balita ang public service sa Key 5 News FM Iloilo. Mga pikita na ya, mga pikita kay nag-ulan-ulan. Alin kay ang pangapi subong sa mga kotoran ta bisan mainit. Mga pigya po no, ay napili mainit, mabugnaw, matugnaw, malamig. Mga pigid kita. So kung mga pigita dapat healthy coffee ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix healthy coffee mga ka-Key 5. Kung makahigop ikaw sang mainit-init nga DTX Coffee Mix, baka singgit ka sang namit kag sa buruso nga kape. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Na-satisfy ang kaugalingon mo nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo nga ikayong lawas. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Kung gusto nyo naman creamy but healthy coffee, mag-pre-bio coffee. Pre-bio coffee, healthy ini siya kay may probiotics plus prebiotics with moringa oleifera o kon malunggay. That's why nga healthy kag creamy siya. Kay may skim milk kag may creamer. Pre-bio coffee. Maligo kita mga kakipay ba para mahamot, para magaputi kag presko pamatyaganta gamit ang Klinika DTX Beauty Soap. Amoning habon nga nagapaputi sa aton sining lawas, nagapahining sang lawas ta, kutis porcelana, kag nagapahamot sa aton kag fresh na fresh. Pagpaligo naton gamit ang Klinika DTX Beauty Soap. Sa mga kakipay ba, sa mga panahon, ulan, kung maulanan ka, dapat maligo ka gidayon. Kung mainit, dapat maligo ka man para hindi ka mainitan, mapresko ka gamit ang Klinika DTX Beauty Soap. Kung gusto mo mahamot ang ilok, tapos paligo, goodbye bayabas, welcome mahamot nga ilok sang Klinika Deo Fresh. Fresh na fresh, mga kakipay ba, Klinika Deo Fresh. Nagapaputi, kag nagapahamot sa aton sining ilok. Feeling confident ka, kay ti wala ka sang baho, no? Kay way ka, goodbye bayabas, welcome mahamot kay ilok sa Klinika Deo Fresh, mga kakipay. Kung gusto naton pagsik, tindog, baskog, mag-extend food supplement. Amo ning food supplement nga para sa kalalakinan. Kay may ingrediente nga maka kag klabuwas ka nga nagahatag sang dugang nga adrenaline, dugang nga kapagsik sa aton sining lawas. Extend food supplement. Tumba ng iban, ikaw tindog ka pa sa gihapon kag baskog. Mabaskog ang lawas, tiga ang lawas, tiga, kag satisfied si misis, kag satisfied si partner mo, kagasta man ikaw Libla Paul. Extend food supplement Amo gining dapat naton nga imnon kay malawas nga nagahatag sang kabaskog kag aton sini nga kapagsik sa lawas ta. Naghatag pa kag naga-circulate sang maayong ato sini nga dugo, malayo ikaw sa stroke, malayo ikaw sa masakit kon mag-extend food supplement adlaw-adlaw. Problema'y tinatag Kag samtang kung gusto mo man nga way ka nabatyag sa tiyan mo, kay kung may edad-edad ka na, no? Bisan may pagani, bloated ang tiyan mo or butod tiyan mo, gamit ikaw sang Klinika Sporbiotics. Ang Klinika Sporbiotics sa mga kakifay nagabantay kag nagaayo sa aton sining tiyan o nagabloated ang aton sining tiyan, sakit aton tiyan, gina LBM kita, may UTI kita, magtumar kita, mag Klinika Sporbiotics kita.
Ginaproteksyonan niya sining aton sining mga large kag small intestine. Sang extend kon sang Clinicas Probiotics sa mga kakipa. Clinicas Probiotics para sa problema sa tiyan. Clinicas Probiotics. Ang Clinicas Probiotics ang extend food supplement. Ang Clinica Deo Fresh. Clinica DTX Beauty Soap ang Prebio Coffee kag DTX Coffee Mix. Mga di kalidad ini nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Clinica D Alternativo Medicine and Wellness Center, available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, sa Lazada or sa TikTok. Idulong sa inyo sini mga puluyan kag available man nationwide sa mga product center ni Dr. Ramil Oy from Luzon, Visayas, Mindanao. Diri sa probinsya sa Iloilo, ara sa Salvacion Street, Pasig City, may libre nga consultation kag check-up today. Sa Kalinog, ara sa Cosmart, Kalinog, Iloilo. Sa Miagaw, ara sa Orbi Street, Miagaw, Iloilo. Kag sa Iloilo City, ari sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. O ini magkalipat kay ambali Dr. Ramil Oy, prevention is prevention is better than cure, no? Mahapos ikaw nga hindi ikaw magmasakit kung nagatumar ikaw sa mga dekalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy, katulad sang DTX 500, may TC kag D3 Bio, kag nakainom ikaw sang DTX Coffee Mix. Kay mabudlay bolngon kung nagabalatian ka na. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng tali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. May mga taong bulag kahit dilat mata. Samtang update naton sa kaso bla ni former kag ni expelled 3rd District Representative Arnold Poteves ang Negros Oriental. Gindala na sa Bikutan Jail. Matapos ang pag-isyo sang commitment order sang Regional Trial Court branches 12 kag 51. Maligaya kung ika'y may makakain. Gindala na sang NBI halin sa detention facility sininila. Ay kapiling. Gindala na sa Metro Manila District Jail Annex 2 sa BGMP compound sa Camp Bagong Diwa, Bikutan, Taguig. Ang direktiba nakalin sa NBI Director Minardo Dilimos. Naging transfer na sa Metro Manila District Jail Annex 2 sa BGMP sa Camp Bagong Diwa sa Bikutan, Taguig. Si expelled 3rd District Representative Arnold Poteves ang Negros Occidental, mastermind sa pagpatay kay former Negros Oriental Governor Digamo kag Iban Pagidda. Kag na-designate na siya sa Department of Justice na isa ka terorista. Terorist na si TB Subong. Ay madugay na siya ngagin ingadlan nga terorista sang Republika sang Pilipinas. Why nakita time diri sa aton sini nga pagpangalagad. Sa ngalan sang Damian and Women of Key5 News FM Iloilo, ang inyo ka Key5 Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, Key5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa. Luzon, Visayas.